register kagak naik.
I-register ka rito po. Sir, 5 pesos lang po. Ha? 5 pesos lang po, ma'am. Ay. Parking silang po. Okay. Saan magpapark? Hanggang po kayo, sir. Pagkatapos kanan pababa po. Hanggang doon ka. Sige po. Doon, papuntang chapel po. Tapos may kanan kayo doon. Pababa. Oh. Kasi lang po ako sa dito. Wala pa na din. Ay, oh. Hindi pa napintahan yan, no? Wala. Hindi pa napintahan yan. Bago pa lang, no? Anong rebulto to? Anong tawag? St. Vincent Ferrer. Malaki pa yan dun sa ano, rebulto sa 100 Island. Anong paus na? Ilang paus na? Ayan, no? Ito nga. Very cool. Ang tawag dito? St. Vincent Ferrer. St. Vincent Ferrer. Akit nga tayo doon. Hindi pa siya na pinturahan eh. Bago pa lang kasi yan. Sobrang taas yan, no? Anong pipinturahan yan eh? Bambu yan. Bambu na? Bambu yan. Gawa sa bambu yan. Hindi siya simento? Hindi. Really? St. Vincent Ferrer statue. Sino ba si St. Vincent Ferrer? Trivia. Trivia po. Hello. Ito kami. Hi. Say hi. Sabero ka na naman. Picture mo din ako doon, ay. Papasok tayo. Oh, syempre. Mag-ano tayo. Nanay natin loob. Saan ka mamalaking tanig yan? Picture mo na tayo. Yung picture mo ako dito. Doon na, doon ka. Oh. Saan? Yan po. Dito? Yung buhay camera mo. Yun nga. So, ayan, nandito kami ngayon sa, ano yun? St. Vincent Ferrer? Yes. Dito kami ngayon sa malaking rebulto na yan, kung nakikita nyo sa likod namin. Ilang travel sa punta dito? Bayambang. We're in Bayambang, Pangasinan. Yeah, bagong rebulto lang ito ngayon. So, ayan, naisipan namin mamasyal at hindi namin ine-expect na ganito pala kaganda dito. Grabe. Liga dito. Mag-ano tayo? Ikot tayo. Ganda. Ganda dito. Kaya, malinis. Doon yung entrance. Doon kami nag-enter. Ano yan nandyan? Ano yan? Prayer Park Field of Office? Field Office? May office sila dito. May solar yan, di ba? Solar. Ah, so solar ang gamit nila dito guys. Paggabi. Pati beach. Ayan. Here, yung sinasabi ko. Ayan. Sobrang worth it yung tagal ng biyahe namin.
Bali, ayan. So, may mga nandyan. So, hindi kami makakapag-picture dyan ng kasama ko. Ayaw, syempre ayaw ko na may photo bomber. Saan yun? Ito yung naka-okay ata na letter. PP. What's that? Ito ya? SV. SV. Ano yan? SV. Huy. Yan o yung anong pagkabasa mo dyan? SVP. PP? Yep. Ano yung basa niyan? Ayan, ang ganda siya. Magkano tayong dalawa? Ikot tayo. Paikot-ikot lang. Yan yung entrance. Doon kami nagbayad ng 5 pesos only. Ayan. So from... Ay, may milk teahan pala dito. Nakikita nyo yun? May milk teahan. Milk tea tayo. So, pag galing ka ng Dagupan, siyempre susunod dyan, Calasiao. Tapos San Carlos, Villasis, tama ba? Villasis. Ay, Basista po. Sorry, napagkakamalan ko yung dalawang yun eh. Basista and Bayambang. Ayan. We're vlogging, you know. Ayan. Tingnan nga natin yung milk teahan dyan. Parang ang ganda-ganda dun ah. SVF. Prayer part. Yung meaning nun is VFPP. Small ano na. May sweet corn dun oh. Tingnan mo oh. Gapata na naman ta. Ganda dito oh. May mga kainang pala dito. Ayan. Ito na lang. Mag sweet corn tayo. Sweet corn. Yes. Kasi sobrang apaut kami la. Sweet corn na lang tayo. Hi! Ay, plastic. Yan at dahil napagod kami. Bingo Graham muna tayo. Shake, shake, shake. Mishu. Hala. Nauuhaw ako nito. Po muna. Palamig muna. Sobrang haba ng biyahe. Bakit? Binayin ng karo man eh. Grabe pare, si 50 late wakit pa. May tubig ba dito? Okay lang yan. Pero okay na yan siya. Tutubig ako. Kahit isa lang. Pero pag buko to, hindi to nakakaumay. Pag buko. Wala sa inyo. Abang. May mga kainan na din dito. Pwede ka mag-merienda, pwede ka magpalamig, mag-shake, mag-milk tea. Oo, masarap. Lasang yelo. Tsaka powder. Katao-tao. So, pwede na tayong mag-selfie. Kasi wala ng photo bomber. Ayaw ko pa naman na may photo bomber. Kasi wala tayo guys. Kasi papasok tayo ng... Anong tawag dun? Papasok tayo ng... Chapel. Apaka-bob. Hindi ko na kasi alam kung anong meaning ng church sa chapel. Okay, let's go guys. Magmumukha tayo ninja. Ninja van. Punta na kami ng chapel area. Ganda dito, luwang-luwang. Hindi ko in-expect. Sa pakaseryoso ng lalaki dun.
Napakasuplado. Yung kung ba't nakilala ko yan. At aalis, magbabalik. Medyo haggard na. Ganito ako pag napapagod. Haggard na talaga pati yung hair. Init. Yan. Saan ka ta? Saan ka? Pagod na ako. Kailangan dito. Kailangan. Hindi ako makahinga. Let's go. Ganda siya. Nasaan ka? Sige, mamaya na muna. Prepare muna kami. Okay? And dito na nagtatapos ang aming travel vlog na naman sa Bayambang. So, sana naman kaya ang pwedeng puntahan next Sunday. Dami nagmumotorsiklo papunta dito. Malapit lang naman siya. No? Malapit lang siya, no? Mister! Nobody! Okay, so yan. Uuwi na kami. Dito pala dito. Yun si Mr. Statue. Nice to be here. And see you on my next vlog. Bye-bye!